Bigyan mo. Hindi daw pwede? Imposible yung higit na po. Nakikiusap naman sa inyo ng maayos eh. Pare-pares naman tayong... Oh yes sir, alam mo naman namin yun sir. Kasi bigayan naman eh. Hindi naman ipabor din sa inyo. Alam ko naman sir. Alam ko naman sir. Okay na. Kaysa paklasin pa ang plaka.